kaya na pumayag ang Diyos na siya ipanganak na bulag para ipakita sa tao na pagdating ng anak ng Diyos, pwede niyang padilatin yung bulag na ipinanganak na bulag para mahayag sa bulag na yon ang gawa ng Diyos. Alam mo, gawa ng Diyos yung makakita ang ating mga mata. Alam mo, unang-una, bakit pinahintulot ng Diyos ang tao ay ipinanganak na may depekto? Para sa iba, malas yun. Alam mo, para sa akin, swerte naman yun ng bata. Bakit ko sinabing swerte? Meron ng lamang na pagkakataong maging dapat sa Diyos yun eh. Halimbawa, yung mga mentally retarded, yung walang kaisipan, yung mga may depekto. Alam mo, mas lamang nang maging dapat sa Diyos kasi hindi na makakaalam ng kasamaan yon, mga kahalayan, lalo mga mongoloid, yung mga mentally retarded, yung wala nang pag-asang matuto pa ng lakad ng sanlibutan. Kumbaga sa baseball, nasa third base na yon. Yung mga yon. Malapit na sa home base. Kumbaga, meron ng malaking chance ng kaligtasan yung mga may depekto eh. Ngayon, ang isang dahilan pa rin kung bakit pumapayag ang Diyos magkaroon ng mga ganon, para maipakita na ang Diyos ay may kapangyarihang makapagbago ng ginawa niya na halimbawa may depekto. Sa panahon kasi ni Kristo, merong bulag, pinadilat niya na ipakita yung kapangyarihan ng Diyos, no? Pinanganak yun, bulag. Basahin natin ang 9:1, patuloy ng Juan. At sa pagdaraan niya ay nakita niya ang isang lalaking bulag mula sa kanyang kapanganakan. At tinanong sa kanya ng kanyang mga alagad na nangagsasabi, Rabi, sino ang nagkasala, ang taong ito o ang kanyang mga magulang upang siya'y ipanganak na bulag? Sumagot si Jesus, hindi dahil sa ang taong ito ay nagkasala, ni ang kanyang mga magulang man, kundi upang mahayag sa kanya ang mga gawa ng Diyos. Wala namang kasalanan yung magulang niya na panganak siyang bulag. Siya man, lalo na siyang walang kasalanan. Wala naman siyang malay na siya ipinaglihi. Pero kaya na pumayag ang Diyos na siya ipanganak na bulag para ipakita sa tao na pagdating ng anak ng Diyos, pwede niyang padilatin yung bulag na ipinanganak na bulag para mahayag sa bulag na yon ang gawa ng Diyos. Alam mo, gawa ng Diyos yung makakita ang ating mga mata. Meron nga mga taong dilat, hindi naman bulag eh. Pero hindi nakakakita yung mga mata eh. Niniwala ka, merong ganon? Yung dapat nilang makita, hindi nila makita eh. Sa pakikisama lang sa kapwa-tao, yung kabutihang ginagawa sa kanila, di nila nakikita. Yung masama lang ang nakikita nila. So merong mga tao, meron mang paningin, hindi naman nagagamit sa tamang paggamitan. Di ba? Kaya yung makakita ang mata ng isang tao, gawa ng Diyos yun eh. Kagaya nung bulag na ipinanganak mula sa tiyan ng kanyang ina. Ngayon, merong ganito. Meron namang ipinanganak na may depekto dahil naman sa kasalanan ng magulang. Halimbawa, yung inom ng pills. Pagkatapos natsyempuhan, nabuntis. Kaya inom ng pills, nagkaroon ng deformation sa bata. Sino may kasalanan? Hindi ang Diyos. Yung kaiinom mo ng pills. Yan. Yun ang nangyari. Minsan yung reckless na mga magulang na buntis na pala, umiinom pa ng pangpalaglag, hindi nalaglag, natuloy. Pero natuloy yung bata, maliit yung isang paa, minsan may depekto ang kanyang physical, kasalanan ng magulang yun. Kaya maraming dahilan yan sa Biblia, kapatid.